Lalaan naman ng 55 million pesos na pondo ang Department of Agriculture na tutumbas sa pagpapatayo ng siyam na farm-to-market roads para masolusyonan ang magastos na pagbibiyahe ng produkto ng mga magsasaka sa bayan ng Mangaldan. Target simula nitong Abril o Mayo ang mga naturang proyekto upang tugunan ang matagal na umanong pasani ng mga magsasaka ang mataas na gastos sa transportasyon. Kaugnay nito, hinikayat ng Municipal Agriculture Office sa mga barangay na makipagtulungan sa lokal na pamahalaan upang mapabilis ang konstruksyon ng mga kalsada dahil kritikal ang agarang pagproseso ng mga papeles at land survey upang makausad ang proyekto. Sakaling maipatupad, direktang makikinabang ang mga barangay ng David, Gagasangan, Palwa, Salaan, Inlambo, Maasin, Malabago, Makayug, Bari, Bunlag, Pugo, Banawang at Alitaya. IFM News. IFM News. IFM News.